muli, magandang hapon po sa lahat ng manonood at sa mga kapatiran po. Ito po yung part 2 po ng General Bible Study. At bago po tayo mag-umpisa, manalangin muna tayo, mapagpalang mga muli. O Diyos, Ikaw Panginoon, ang aming pinaparangalan. Unahan mo po ang iyong paglingkod, kabayan mo po, at patnubayan mo po ako sa pamagitan ng Banal na Espiritu. At Ikaw po ang magbigay sa akin ng karunungan at kaalaman. At Ikaw lamang po maparangalan ang lahat ng aking masasabihin. Ikaw, Diyos, ang manguna at Ikaw may taas. Purihin ka, salamat po. In Jesus' name. At sa araw na to, tatalakayin po natin ang aking topic ay ang Diyos. God. Ito po ay marami na pong mga paniniwala at mga pananampalataya kung sino ang tunay na Diyos. Maraming nakagawian, nagiging namana po natin yung mga turo, mga napakinggan. Pero ako po ay naniniwala na ito ay para sa ating lahat. Sapagkat ang pagbabasihan ko lang po ay dito po sa Scripture, sa salita ng Diyos. Kaya kung maniwala po kayo, di mainam po. Basta ako po, ipangaral ko po kung ano po yung nasa banal na kasulatan. Kaya ito po yung topic po natin ngayon, ang Diyos o ang the God. No? At dito po, in the first Corinthians chapter 8 verse 6, ang sabi po ron, but to us there is but one God, the Father of whom are all things, and we in Him, and one Lord, Jesus Christ, by whom are all things, and we by Him. Kaya sabi po riyan, ngunit sa ganang atin, may isang Diyos, ang Ama, na sa Kanya nagmumula ang lahat ng mga bagay, at may isang Panginoong Hesukristo, na sa pamamagitan niya ay lahat ng mga bagay ay nagmula. Okay, kaya dito po, tatalakayin po natin kung who is God, what is the nature of God, what is the characteristic of God. Titingnan po natin dito sa Godhead. Pag sinabing Godhead, ito yung tinatawag na pagka-Diyos, the divine nature of God. Ibig sabihin yung makalangit. Kasi pag sinabing Diyos, Espiritu po yan. Galing sa langit po yan. Ano? At pag sinabing God, walang pinagmulan yan. No beginning, no ending. Eternal po yan, eternal God. So, characteristic of God or the basic belief or set of beliefs about God. Kaya dito, dahil po sa mga nakagisnan, nakagawian, pinagmulan, siyempre nagkaroon po ng iba't ibang mga paniniwala. Ang tawag po dyan yung polytheism. Ang polytheism po ay yung tinatawag na they believe in or worship of more than one God. So, iba't ibang paniniwala. So, 2, 3, hanggang higit pa po ang kanilang pinapaniwalaan. Kaya dito po, meron naman tinatawag na monotheistic or monotheism. The doctrine or belief that there is but one God. So, dito po tayo. Siyempre po, nagtuturo po sa atin ang Diyos at binigay niya po sa atin ang kasulatan na mayroon talagang isang Panginoon Diyos. At mula kay Abraham, na siya ay pagano po, siya po ay tinuruan ng Diyos nung tinawag niya po sa Genesis chapter 12. Nung tinawag niya po mula sa kanyang mga mahal sa buhay at tinako niya sa isang lugar, tapos tinuruan po siya ng Diyos kung sino po yung Diyos na nag-iisa at Panginoon. Kaya itong salamat po sa ating Panginoon. Okay, titingnan po natin. Okay, sa ating nabasa ngayon. Okay? At ang sabi po ron,
sa Mark chapter 12 verse 32 to 34, and the scribe said unto him, Well, Master, thou hast said the truth, for there is one God, and there is none other but He. Ito po, to love Him with all the heart, and with all the understanding, and with all the soul, and with all the strength, and to love his neighbor as himself is more than all who burn offerings and sacrifices. Ito po, yung context na ito po, naghanap itong isang mayaman na itong skriba, no? Talagang naghanap po sila ng butas upang ang ating Panginoon ay magkaroon po sila ng pagkakataon na itong mga Parisiyo, skriba, at mga Sadducees, sila po'y sumusunod. At tinanong po siya ng isang skriba, sabi niya, anong pinakatagilang utos? Kaya ito po ang sinabi niya. Kaya, one Lord po dyan, ang pinakakontext niyan, but there is but one God. Isa lamang po ang Diyos. Kaya dito po, hindi ka na malayo na pagharian ng Diyos. Ibig sabihin, thou art not far from the kingdom of God. Kaya pag tayo po ng mga naghanap ng tunay na pananampalataya, marami na po tayong napakinggan, mga iba't ibang mga ngaral, o kaya marami na po tayong natutunan. So yung iba po, pag pinagsama-sama po yan, iba-iba po yung kanilang mga interpretasyon. Iba-iba po yung kanilang interpretasyon sa context. Pero sa 1 Peter po, isa lang po nag-interpret ng Bible. The man of God, na punong puspos po sila ng Holy Spirit. The interpreter of the Bible is the Holy Spirit. Kaya dito po, kaya lagi tayo nananalangin na tayo po ay gabayan ng kanyang banal espiritu. Kaya sa John chapter 8 verse 24, okay, therefore I say to you that you will die in your sins, for if you do not believe that I am He, you will die in your sins. Kaya po, pag tayo po ay nakukonfuse, hindi po matibay yung ating pundasyon, pagdating po sa aral at turo ng Diyos, mahirapan po tayo. Mahirapan po tayo kasi kahit nasabihin mo na isa lang po yung Bible na ating binabasa, minsan po, siyempre may mga iba-ibang interpretation galing po sa sarili, galing po sa mga natutunan po natin. At ang gusto ng Diyos, yung guided po tayo, yung pinapatnubayan po tayo ng kanyang banal na espiritu. Kasi siya po yung author nito eh. Siya po yung may akda nito eh. Kaya siya lamang din po ang magbibigay sa atin ng karunungan at katalinuhan upang mapahayag po natin sa tama ang kanyang salita. Kaya kailangan pag sinabi ng Lord na isa lang ang Diyos, isa lang. Oo, huwag na natin hanapin kung saan libro yan. Kasi po, ito na nga, binigay niya yung scriptures eh. Napag-aralan po natin nung una na inangtulad po ito sa sa ilaw. Diba? Scriptures. Yung the Bible. Napag-aralan po natin ng part 1. Kaya ito, napakahalaga po to para hindi po tayo malihis. Kasi sayang po yung pagkakataon at buhay na binigay sa atin ng Lord. Pagdating ng panahon, di pala tayo kilala. Dala-dala po natin yung pangangaral, salita ng Diyos. Nag-pindihan yung pangalan ng Lord. Pero sabi niya, hindi kita kilala. Lumayas ka. Pero nakakalungkot po na gano'n. Kaya tayo po ay nag-aaral ng ganito. Basta tayo po, Bible-based po tayo. Ngayon mga kapatid, sabi niya, napakahirap to. Pero mo, if you do not believe that I am He, pero mo si Jesus Christ po ang nagsasalita po dyan. Mga minamahal at mga kaibigan. Kaya, pag sinabi niyang I am He, siya ako nga. Pag sinabi nga siya ako nga sa Old Testament, ay kilala niyo na yun. Yung Diyos na nagsasalita na hindi nakikita. Sa pamagitan lang ng audible voice yan, naririnig ng mga anak ng Diyos. Kaya hindi nila makita. Okay? Kasi Espiritu po ang Diyos natin. Sa Old Testament po, nagtuturo po na meron lang isang Diyos talaga. Kahit tayo po, tanungin po tayo, ilan ba ang Diyos na kilala mo? Karamihan po, sa buong mundo, alam naman, isa lang eh. Kaya lang, paano, sino siya?
Paano siya nakilala? Paano siya na mapapatunayan na siya nga talaga? Ito ba ay nipamuhay natin? Ito ba ay nag-usap sa iyo sa pamagitan ng kanyang salita, sa pamagitan ng Holy Spirit? Nagbago ba yung ating old nature, yung ating dating mga pag-uugali na ayaw ng Diyos? Naisuko na ba? Gumaling ka na ba? Naayos ba yung pananaw sa buhay? Yung dating evil thoughts po natin, inayos ba? Pagka ganun po, ay ginagabayan po tayo ng banal na Espiritu. Kaya dito sa Old Testament, ang sabi po riyan, in the book of Deuteronomy chapter 6 verse 4, ito na po, nung naghabilin ng ating Panginoon sa mga anak ng Diyos, nung sila po ay lumabas, at sila po ay tinuruan ng Diyos, no? Na pakinggan mo, hear, O Israel, the Lord, our God, the Lord is one. So, ibig po sabihin, talagang, ano po to, ituro nyo sa inyong mga anak, diligently, o habang kayo ay naglalakad, habang kayo ay nasa higaan, habang kayo nag-uusap, ano yung ituturo? O pakinggan mo, O Israel, sa panahon po natin ngayon, pakinggan nyo, mga mananampalataya, mga Kristiyano, pakinggan nyo. Ano yun? Kasi yung iba, di nakikinig. Amen? Yung iba, yung nais lang nila pakinggan. Kaya kapag nagtuturo ang ating Panginoong Hesus, nung nagbi-ministry pa po sa lupa, anong sabi niya? O yung mga may pandinig, dapat makinig. Mayroon na ba silang pandinig? Meron. Literal po. Meron po. Pero yung dapat, yung pandinig na tinutukoy niya, yung spiritual. No? Yung talagang makukuha mo, magagrabs mo yung sinasabi ng ating Panginoon. Kasi po galing siya sa langit eh. Pero mo, galing sa langit, paano natin maintindihan yun? Dito po tayo sa lupa. O kaya nga kadalasan, talinghaga po siya, sa parable siya nangungusap. Kaya para maintindihan po natin. Kaya ito ang pinakamatinding makinig ka. Isa lang ang Panginoon, Diyos. The Lord is one. Kaya sa Old Testament po, talagang in-emphasize po matindi yan. Hallelujah. Ano pa? Isaiah 43:10. You are my witnesses, says the Lord, and my servant whom I have chosen, that you may know and believe me and understand that I am He. Before me there was no God formed, nor shall there be after me. Sabi niya, kayong mga anak ko, mga bayang Israel na pinili ko, kayo yung nagiging saksi ko. Sino nagsabi? Ang Diyos, ang Panginoon. Kayo yung aking pinili na maglingkod sa akin para malaman nyo at maniwala kayo at maintindihan nyo na ako nga. At sinabing ako nga, Espiritu na Diyos yun. Hindi nila nakikita. Before me, there was no God formed, nor shall there be after me. Kaya itong Bible na to, nandito na po ang lahat. Yung katangian ng Diyos, yung nature ng Diyos, the nature of God, the characteristic of God, who is God. Pagabayan po tayo ng kanyang banal na Espiritu upang malaman po natin ang katotohanan. Anong po sabi ng Book of John, chapter 8? And ye shall know the truth, and the truth shall set you free. Nais ng Lord, napapalaya po tayo sa ating mga pagkakilala sa Diyos. Kaya mula ngayon po, may panahon po tayo na makinig, magsaliksik. Dahil medyo hindi tayo abala ngayon. Dahil tayo po ay naka-quarantine. Mahirap po maglalabas ngayon. Dahil bawal po. Kaya naman, samantalain po natin ang pagkakataon. Kung ganitong araw, General Bible Study, abangan nyo na po, manood na po kayo. Kasi madadagdagan po ang ating mga kaalaman po tungkol sa Diyos. At wala naman po akong tinapangaral po dito ng religion o denomination. Basta, tinapangaral ko po rito ay yung salita ng Diyos po.
Yes, yes, Sikaraya 14:9, ang sabi po roon, darating ang panahon, time will come that there is be one Lord and His name, one. Napakaliwanag po. And the Lord shall be king over the all the earth. O sino po ang naging hari dito sa lupa? Na hindi pinanganak sa pamagitan ng flesh. Siya po ay pinaglihi sa pamagitan ng banal na espiritu. Ang kanyang biological mother, si Virgin Mary. Kaya nga virgin po siya eh. Hindi siya nagalaw eh. Ibig sabihin, talagang galing siya sa langit. Yung kanyang kapangyarihan. Kaya huwag na natin pagtatalunan yan. Liban na lang kung hindi ko maniniwala, wala akong magagawa. Bumaba na nga siya, nagpakilala na nga siya na siya yung King of Kings and the Lord of Lords all over the earth. Kaya sabi sa Malakay chapter 2 verse 10, have we not all one Father? Diba tama po? Sino bang lumikha sa atin? Diba? Yung Ama nating nasa langit. Magkakapatid po tayong lahat. Kahit na iba-iba po tayo ng lahi. Kaya sabi niya, have we not all one Father? Has not one God created us? Meron pa bang ibang lumikha sa atin? Wala na. Why do we deal treacherously with one another? By profaning the covenant of the fathers. Dapat hindi na tayo nagsasalita pa, sumunod na lang po tayo. Hindi na natin ko-questionin ang ating Diyos na talagang siya, iisa talaga. Yun ang gusto ng Lord. Titiyakin ko po sa inyo. Pagkilala po natin yung Diyos na nasa Biblia, yung nasa salita niya, yung talagang hindi sa, yung makakakilos po, nararamdaman mo talaga siya. Yung pagkilos niya sa ating buhay, yung pag-iingat niya po. Kahit nasabihin niyo po na may mga problema po tayo, hindi tayo perfecto. Pero mararamdaman mo na kumikilos ang Diyos sa ating mga buhay po. May pagbabago, may kahinaan po tayo, pero tayo po ay pinupurify ng ating Panginoon. Pinakahanda niyo yung ating katawan na magiging karapat-dapat upang sa magkakaroon sa kanyang pagbabalik, ay po mga kapatid, whether you like it or not, talagang kukunin po tayo. Kasi sa mundong ito, naku, wala tayong ganong asahan dito. Kasi di natin alam, we are not certain what will happen tomorrow. Di natin alam. Pero pagka tayo pa nananampalataya sa Sang Diyos, mga kapatid, ay special ka sa harapan ng Diyos. Pero mo nilikha niya tayo. And the New Testament, sa Old Testament po yan, the New Testament teaches that there is one God. Tingnan po natin, di ba, kung Galatians chapter 3 verse 20, now a mediator does not mediate for one only, but God is one. Sino ba tagapamagitan natin? Di ba, ang Panginoong Hesus, yung iba sa kanila, man po siya nung nandito siya ngayon. Ano na siya ngayon? Man pa rin ba siya? Di ba Panginoon na siya? Who is God? God is His Spirit. Who is the Lord? Lord Jesus Christ. Kaya nga sa Old Testament po, dugtong yan Lord God. Ang dami po kayo makikita yun, Lord God. Sino yung Lord? Bumaba po siya para magpagkilala po siya galing sa langit. Ito yung topic po natin sa darating po na Holy Week, luluubin ng ating Panginoon. Maganda po yung topic natin, yung kanyang kamatayan. Yun po, medyo maghanda po tayo dahil wala tayong ganong gagawin. Sa bahay naman tayo, Holy Week po yun. Tatalakayin ko po yun, mga Holy Friday po. Yung kamatayan ng ating Panginoon. At yung the 7 last word kung lulubin ng ating Panginoon. Para makilala natin talaga kung sino yung Panginoon Diyos na nag-iisa. Na ating sinasamba yung nag-iisa kung sino ang lumikha sa atin. The one who created the heaven and earth. The one who created the universe. The one who created man. Pero mga kapatid, hanggang ngayon talagang mararamdaman mo yung kapangyarihan ng ating Panginoon. Ephesians 4:6, one God and Father of all. Sabi niya, isang Diyos at Ama ng lahat. Alam niyo, pag sinabing Ama, ito po meron yung tinatawag na Ama na proper noun. Meron yung tinatawag na common
common father, yung common name ng ama. Small letter F yan. Maraming father po yan. Tulad sa akin, tatay ako. O, di ba, fathers? O, anong pangalan ng tatay mo? O, di ba? Dapat ganun din, may pangalan ng Diyos po natin. O, kundi, peki po tayo. Pag tinanong tayo ng ating Panginoon, o sino ka? Di mo pala ako kilala, dilayas. Nakakaya naman, sayang yung ating paglilingkodan po. Kaya kahit nasa huling panahon, biro mo, tumatawa ang Diyos sa pamagitan ng ganitong pag-aaral. Mapalad po tayo. One God and Father of all, who is above all. Siya ay mataas sa lahat, higit sa lahat, and through all, and in you all. Siya lahat eh. Oh, kahit na nahirapan po tayo, sa tayo asa. Kahit na may mga problema po, o sa buong mundo. Ano pa problema sa buong mundo? Ay grabe po. Walang makakasupin lang yan ng Diyos na ang lumikha ng langit at lupa. Walang magagawang Diyos-Diyosan ngayon. Oh. Ang makakawalan yan, yung Diyos na makapangyarihan, yung Diyos na pinapangaral ko ngayon sa inyo. Yung Diyos na nakilala ko. Bakit? Ay grabe pang patuto ko. Wala makapagpagali sa aking karamdaman. Pero nung ako'y nanampalataya, narinig na kanya salita, tinahanan ko to, naniwala ako, kumilos ang Diyos. Kaya ngayon pinapangaral ko po. James chapter 2 verse 19, you believe that there is one God, you do well. Even the demons believe and tremble. Pero mo, demonyo mismo nanginginig eh. Baka hindi kayo nanginginig, hindi nyo kilala yung tunay na Diyos. Eh baka ginagawa nyo lang sarili nyo sa will. Oh. Di ba? Kasi may will ang tao yan. Ganyan. Alam nyo po ang ating Panginoon. Talaga po. Dahil sa sobrang pag-ibig niya sa kanyang nilikha. Yung will hindi niya pinakailaman po. Yung ating mga sariling loobin, yung ating sariling pag-isip, ayaw ng Diyos na robot po tayo. Kaya nga may panahon ng paghatol eh. Oh, alam niyo po, may parable sa Lord eh. Sa Book of Matthew, sabi ng Lord, oh, yung kanyang naghasik po siya. Lahat magagandang bigay. Pero kinalaunan po, tumubo. Mayroong mga tears eh. May mga masamang damo. May mga hindi maganda. Pero lahat po yun ay mabubuting bini. Kasi hinasik ng Lord yun eh. Siya po ang nagtanim nun eh. Di dapat ang tubo nun mabubuti rin dahil mabuting bini. Pero nung nangyari, oh, may mga tumubo na panira, mga masasamang damo. Ganon din po sa tao. Kahit na minsan po, yung ating mga anak, gusto natin na maging maayos. Sino ba naman ang magulang na hindi gusto maging maayos ang anak? O, lahat po ng mga alituntunin. Tapos, tinala po natin sa school. Because the first teachers of those children are their parents. Sa bahay. Tapos, talagyan pa po yan ng mga kwan sa school. Kaya nga may GMNRC po tayo, good manners and right conduct eh. Pero tayo mga values eh. Pero bakit nagkaganon? Ganda naman yung ating upbringing. Pero pag lumabas na, mayroon siyang sariling pananaw sa buhay. Hindi mo akalain na ganun pala yung magiging anak po natin. Eh kasi po, may sariling pagtutuwid ang Diyos. Ang Diyos magtuturo po sa Kanya. Hindi naman pababayaan ng Lord yun eh. Lalo na pag sumusunod siya sa panuntunan. Lalo na po, pagka malilit pa yung bata, ano sabi ng Book of Proverbs 22:6? Train up a child the way he should go. And when he is old, he shall not depart from it. Turuan po natin, sinasanayin. Kasi pag may takot po yan sa Diyos, ay naman, hindi niya hiwalayan yung turo ng Lord. Maniwala po ba? Yung Diyos na pinapangaral ko ngayon, tinuturo ko po sa inyo, nag-isa lang po talaga yun. Kasi siluso ang Diyos eh. O siluso ang Panginoon Diyos. O, eh yung mahalin mo ang Diyos higit sa asawa mo. O, ano yun? Diyos-Diyosan mo yung asawa mo. Masakit, pero totoo, hindi nyo pa kaya, di po ba?
Pero pagka kayo sumusunod sa Lord sa araw, maunawaan mo rin yan, maunawa ka rin ng asawa mo. Oh. Minsan, paano mo malalaman na Diyos-Diyosan ko yung isang bagay? Malalaman mo pa yan. Pagtulog mo, pare, yung negosyo mo, para sa inyo to. Pamilya ko, kaya ginagawa ko ang lahat ng ito. Totoo naman po yun. Pagtulog, sa negosyo, paggising sa negosyo. Pagka-araw sa negosyo, pera, bangko, deposito. Asan ang Diyos doon? Di siyempre ang Diyos mo, yung pera mo, kayamanan mo. Kung sabi ng Book of Matthew, kung saan ang iyong puso, nandun ang iyong kayamanan. Kaya nais ng Lord na mayaman po tayo sa Kanya. Makilala po natin yung nag-iisang Diyos. Kaya sa Revelation chapter 4, verse 2, immediately I was in the Spirit. Si John D. Villa po to. And behold, a throne sit in heaven, and one sat on the throne. Patanong, sino ngayon na nakaupo sa trono ngayon? No. Sino yung ama natin na nakaupo ngayon? Sino yung Panginoon natin na nakaupo ngayon? Alam naman, dalawang trono sa langit. Abay, sabi ng Lord, nabasa natin kanina, wala nang ako kilala ng Diyos eh. Yung Diyos mismo, wala siyang kilala na ibang Diyos eh. Tayong tao, nilalagyan natin. Mayroong right throne, mayroong left throne, mayroong center throne, gano'n ba yun? Hindi po. Isa lang ang trono sa langit. Sino nakaupo ngayon sa langit? Sa susunod po, pag-aralan muli natin. Genesis 12 verse 1, Now the Lord had said to Abraham, Get thee out of your country, from your family, and from your father's house, to a land that I will show you. I will make you a great nation, I will bless you, and make your name great, and you shall be a blessing. I will bless those who bless you. Grabe, pag anak ka ng Diyos, kilala mo yung nag-isang Diyos. Pagpalain ko ang sino man magpala sa iyo. Grabe, kaya dapat yung napapakinggan po natin na totoo, pagpalain nyo rin yun. Pagpipray nyo rin ang iyong balik ko. Hindi lang yun. Maraming klaseng pagpapala, tangible, intangible, appreciation, marami po. I will bless those who bless you, and I will curse him who curses you. And in you all the families of the earth shall be blessed. Alam niyo po, pag tayo po ay nakakasunod sa panuntunan ng ating Panginoon at kilala natin ang ating Diyos. Sabi niya po yan, iniukit ko na sa inyong mga puso. Sa iyong puso, circumcision of the heart. Sinulat ko na yan na ako yung nag-iisang Diyos. Wala na magtuturo sa inyo. Nasa Book of Hebrews po yan, sa New Testament. Kaya mga kapatid, salamat po sa Diyos. Kasi meron tayong ganitong pag-aaral. Pero kung pag-aaralan po natin yung kanyang salita, papag-aralan natin yung kalikasan ng Diyos, kung sino yung Diyos na totoo, ay kailangan po, willing-willing na po tayong makinig ng kanyang salita. Mula ngayon, every Friday na po yun. Ako po'y naniniwala na lumalago po yung ating pananampalataya, nabubuo po yung tibay ng ating pananampalataya. Kasi marami na pong magagaling po ngayon. Ay ako po'y malayo pa. Malayo pa po ako sa totoo lang po. Kaya ako'y natutuwa sa may preacher. Ako po'y talagang marami rin napupulot na magaganda. Lahat po yan ay magaganda. Yung magaganda ay kunin natin. Pero yung medyo hindi na natin komportable at gusto, ay dito na tayo. Amen po. Hindi pa naman huli ang lahat eh. Kaya nga may virus eh. Bakit po? Para may pagkakataon po tayo na mag-aral, makinig, mag-fellowship, yung pag-ibig, iiral po. Pinintulutan ng Lord. Alam niyo sa Book of Hosea, darating ang panahon na magkaroon ng tactical tungkol sa bread. Yung Word of God, hanap ang mga tao. Pero hindi niya masumpungan. O kaya pansamantalin po natin mag-stack up ng knowledge natin sa salita ng Diyos. Kaya dito po, kay Abraham, as Abraham departed, the Lord had spoken to him, and Lot went with him, and Abraham was 75 years old when he departed from Haran. Then Abraham took Sarah, his wife, and Lot, his brother's son, and all their possessions that they had gathered, and the people whom they had acquired in Haran, and they departed to go to the land of Canaan. So they came to the land of Canaan, the promised land. O doon po sila. Alam niyo po, dala-dala niya, mga kapatid, yung pagan, Kasi hindi pa kilala ni Abraham, kaya nga iniwalay niya ron eh. Kasi polyistic po sila ron eh.
O marami hindi niya alam kung ano sino yung tunay na Diyos. Na nakilala niya, napagilala Diyos sa kanya. Nung nangusap sa kanya. O Abraham, nakikita mo ba yan? Yung buhangin na yan. O tumingala ka nga sa langit. Tingnan mo yung mga bituin na yan. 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 Marami. Yan ang magiging ang mga anak mo. O grabe po. Kaya nanalig po siya. Kung saan siya dadalhin, talagang hindi na niya tinanong ang Diyos kung saan siya dadalhin. Talagang ang tawag po doon, blind obedience. Kaya dito po, and verse 6, Abraham passed through the land to the place of Shechem, as far as the Tebet of Mori, and the Canaanites were then in the land. Then the Lord appeared to Abraham and said, to your descendants, I will give thee this land. And there he built an altar to the Lord who had appeared to him. Doon nag-umpisa po. Nagpakita sa kanya ang ating Panginoon. O yung tumawag sa kanya sa Genesis chapter 12, dito po nagpakita. Kaya siya po ay nag-build ng dambana. No? Nagtayo siya ng dambana para doon niya pupurihin yung isang Diyos. Genesis chapter 12 verse 8, and he moved from there to the mountain east of Bethel and the pitches end with Bethel on the west and Ai on the east. There he built an altar to the Lord and called on the name of the Lord. Doon siya nag-umpisang tumawag sa Panginoon. Kasi nakilala na niya eh. Pakilala na siya sa ating Panginoon. Nakausap niya eh. Narinig niya eh. Hindi niya nakikita po yun. And everybody say amen. Kaya dito po, Acts chapter 7 verse 43. You also talk of the tabernacle of Moloch and the star of your God, Pan, images which you made to worship, and I will carry you away beyond Babylon. Madaming si Apostol Pablo isang dumaan habang naglalakad po siya. May kanaanan siya ng mga sumasamba sa Diyos. Sa altar nila nakalagay to the unknown God. Kasi ang daming mga Diyos-Diyosan, si Molo, si Rimpan, images po yan. Pero ang Diyos natin, Espiritu, galit na galit nga Diyos yan, yung ginawa ng kamay, ayaw ng Diyos yan. Kaya nga sabi ng ating Panginoon, did you not know that your body is a temple of the living God? Ang Diyos, pag mananampalataya ka, nandito na, buhay ito. You are the living epistle. You are the walking Bible. Bakit? Nagliliwanag ka, nag-ilaw ka. Romans 4:13. For the promise that he would be the heir of the word was not to Abraham or to his seed through the law, but through the righteousness of faith. Yun. Pero ano yun? Ang pangako at tagapagmana ng mundong ito was not to Abraham or to his seed through the law. Jesus Christ fulfilled the law. But through the righteousness of faith, nagiging matuwid tayo. We are sanctified. Pinabanal po tayo, nanalig po tayo, nanampalataya tayo, naniwala tayo sa turo ni Kristo, turo ng kanyang mga alagad. Kaya ang ating Lord, sinabi niya mismo nung hinahanap po siya, nandyan yung mga kapatid mo. Di ba yan ang kapatid ng yan yung karpintero. Yung mga kapatid niya nandyan. Nandyan sila sa labas. Ano sabi ng Lord? Saan sino kapatid ko? Kapatid ko yung sumusunod, yung nakikinig. Kaya sabi niya, mas mapalad ang mga hindi nakakita sa akin na nanampalataya. Nakita ba natin si Kristo? Pero may nagagawa siya sa aking buhay. Nararamdaman po natin. Pag tayo po ay nananalig at tinatayan po natin ang kanya salita. Makakakilos talaga ang Diyos sa ating mga buhay. For if those who are of the law are ears, faith is made void, and the promise made of no effect. Because the law brings about wrath, for where there is no law, there is no transgression. Kaya may kautusan noong unang panahon. Bakit? Therefore, it is of faith that it might be according to grace, so that promise might be sure to all the seed, not only
to those who are of the law, but also to those who are the faith of Abraham, who is the father of us all. As it is written, I have made you a father of many nations, and the presence of him whom he believed, God who gives life to the dead, and calls those things which do not exist as though they did. Nasusulat po ito. Oh, talagang pangako ng Diyos dahil sa kanyang sa matuwid, sa harapan ng Diyos, binilang siyang matuwid. Kaya ito po, tayo po yung tinatawag na lahi ni Abraham. Siya yung father of faith. Kaya grabe yung ating nakuhang pananampalataya na mula sa Diyos. Hallelujah. Ano sabi ng Revelation 22:13? I am the Alpha and Omega, and the Omega, the beginning and the end, the first and the last. Pero mo, patatapos ng Book of Revelation, malapit na po yan, katapusan ng Revelation, the last chapter of the book of the Bible. Sino bang Alpha and Omega natin? Sino ang beginning and the end, the first and the last? Ay nga sabi ng 1 Timothy 3:16, hindi natin magtatalo. God manifested in the flesh. Nagkatawang tao ang Diyos. Kaya po rin po ang dakilang Diyos. Salamat po.